Maglakad. Nay, paano na maglakad ngayon, Nay? Nay, lakad mo, Nay. Doon. Diretso, Nay, doon. Sige, Nay. I-normal mo lakad, Nay. Wow, Nay. Stroke yan. Ilan taon na stroke yan? Unang session pa lang ngayon. Ilan taon po kayong stroke, Nay? Unang taon. Isang taon po? Isang taon na, mag-isang taon tayo. Isang taon na. Ano pong pinagkaiba niya, Nay, sa lakad mo ngayon, Nay? Okay na. Okay na. Hello po, Ate. Ako sinta pa shoutout naman. May ano pa namin yan, Nay, may follow-up check-up pa yan, Nay. Bali, di ba ngayon pa lang naman po kayo nagpagamot dito? Bali, 1 year na po yung anong niyan, yung stroke niyo po. Si Mang Mario. Ano pong pinagkaiba niya? Okay na. Okay na? First alignment pa lang yan, Nay. Pero kapag pangalawang alignment, Nay, kahit na perfect natin yung pagka-adjustment niya, Nay, hindi na paika. Paano siya maglakad kanina? Nay, paano yung lakad mo kanina, Nay? Hindi ko na magagaya yun, Nay. Hindi ko na mag-aaya eh. Paano na lakad mo ngayon? Okay na yung lakad. First alignment na yan. Yes. Kalimutan ko na yung lakad ko. Thank you, Lord. Hilot yun, Nay. Alignment. Alignment po yun, Nay. Hindi yun hilot, Nay. Hindi naman hinimas-himas yung tuhod mo niya, eh. Hilot eh. Kaya pagka ako naglalakad noon, Opo, kasi nga, Nay, wala ka kasing balance. Wala kang balancer, Nay. Ito, Nakatagilid. Yung tuhod mo kasi nakapilipit, kaya pinantay. kaya pag lumalakad ako, gumakan yung parang pupunta dito sa likod. Opo, yung mga buto nyo kasi hindi pantay, pati ugat. Pero ngayon, Nay, malaki na pinagkaiba na yun, ah. Nay, may ano pa yan, Nay? May second session pa yan, Nay. Pansession yan, Nay. Anay, ha? Kahit na-perfect po yan. Nay, taga saan po kasi kayo, Nay? Talban. Montalban, Rizal? Pikit niya. Mama, bye-bye po, Nanay. Salamat. Salamat. Okay. Kuya, Thank you po, Lord. yung anak mo,